Butad niyo na po. Boxing. Tulog! Lalo yung mga sinano remasanting. Hi, Pans! Hello, Pans! Hello, Pans! Okay, let's go! Laluin mo lang. At kung lumingkain na natin ito, lalo. Nasa ano ka na? Hello guys! Video ka na pala? Dua-dua lang pala kay ka, ha? Nasa lang pin. Yung siya pala po ay kain. Ano yun sa kanya? Video. O mag-live ka? Sige po, tulong. Ilan ka, Kirby? Mag-live ka pa? Sige! Nagna ako. Nagna ako eh. Tulong. Nagna na? Bayo, ulit to kaya pagin mo ka na. Ako na may. Bayo ko. Pasbayo na ko. Bayo mo kaya mo. Second may kain. Señores, contigo es el fruto Santa María, Madre de Dios, ruega por Sana Kirby, makasya pa ito. Nah, oh ya, yang pertama. Bagay lang, bagay.
Passion niya pa rin tayo. Yung chinchilla mo. Lat. Paano yung tingnan mo sa mga mo? Lahat ng kayo mali. Camera malabog sa Sunday. Bandama ba? Pauuna ako eh. Ha? Makakaya pa. Among tantan. Ha? Among tantan. Patat na ako. Anak ko yan. Kuya Kev. Kadiway ka ini. Anak. Anak Kev. Ano yan? Pila na yung banwa yan? Pimaya po. Kasi katuwa ni Morgan eh yun eh. Baka po. Ni Morgan, sigurado mo rin yung tiyan. Huwag patang mo. Mas mo ba yun? Maka-live yun nila. Live ang video yun. Ay, video yun. Ante yung live. At yung buwang curve. Ada po naman ako. May kalubutan baka naman. Ronel.
nuestra fuente, amén Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, el Señor es contigo. Entre todas las Lema. Oops, lalala. Sanya. Padaan pa. Demonyo sana next. Kaya diretso. Diretso niya po. Santa Maria. Yan, yan ay galera. Kaya ke, sakit. Tiga kaya ke pa. Ayam ekspres janing kai. Kita lu ke pa. Ano pa? Entre todas las Hello. Lema. Oh, tasing kayo. Gusto yung gown nyo. Sila. Mga anak ko. Oh, tasing po yung gown. Jinelas. Kabila, mabasa. Oh, yung gown po. Kabila, mapasaya po kabila. Amo, ipahinga mo lang. Pipirins. Oh, down. Masyado pa ka. Oy! Gilid. Ba. Gilid. Islang, gilid. Pop. Kami. Lalo eh. Kita ngibayin ako nga.
Alta lang niya pa. Back to the board game. Dito sa gilid kayo, sa gilid. Sa gilid. Okay, dun. Uy! Marco, Reyna lang dyan. Reyna, katabi na. Reyna. Wala ka ang pwede. Sungat! Be
tamo po, ning pamaglipat na po ni Corona, ning Reyna Elena, Reyna Emperatriz, amang Reyna Elena tamo po, King Tuto, King Banwa. Palakpakan tayo po, kaya katawag po sumunod na Reyna Elena, King Banwang 2025, Sister Jeline Velasquez. So pasibayan po, dakan na salamat, karing kaya katamo pong ginayak sa galangin ni pong Benny. Tapos din dalaga, tumitinda po kami ni Mother. Dalaga, matas sa dalaga. Reyna Emperatriz. Reyna Emperatriz. O dalaga. Pwede na rin. Pili mo na. Yan.
sa harap ha. O yung mga babies sa harap. Sa harap dito. Pwede silang umupo para maganda. Oh, yung nakaano yung kanilang gown. Damit. Ayan, mas napanood din. Yung mga babies upo. Ganon, ganon. Okay. Ito talaga niya ako eh. Ay, tapo. Okay, one. Ay, mother. And 1, 2, 3. Ay, go. Go kami. Yan, mga pretty. Makuha naman sa lete, bes. Okay na yan. Wrap up. Smile. Take ko lang niya ng 3.5 niya. Kayo. Pati ka makakuha. Kaya nga kita yung daha. Oo. Huwag aalis dyan, lahat po kayo may food. Opo? Tignan natin ang siwa. Tanong sa Empoy? Kita nga yung wall. Dede, sit down ka. Hindi ka naman na ano eh. Bigyan ng Kenny kasi kain nila eh. Meron man mga Kenny eh. Dahil naman na kaya niya Kaya kitang pasbul. Huwag kitang pasbul. Jennifer, mag-prepare.